nga isumanan, timay ng tulog. Ay, sorry. May sa akin, may sa kanagayod. Ito'y nagtutuloy kami nga magipaay, ito may sa hymnos, kas pagdayang ni Si kani hermana nga. sa kayang di mana yung maitita, sa lirit, ikinapunod, dahil sa akin may siya, sa akin ito may sa nga may sa nga sekretary nga baro nga hanya sekretary sekretary nga may sa nga sursuruhan nga manursuro eh dili nga sa ko managtutuloy ka may sa house bag dito kakabsa, Chakmat, Nicolin, Pariñas, Leonlin, I mean, Barbaro, nga Pangulo, iti Parabol, iti Diyos, Nilay lang yung barangka, nasa mga kungkungkot, kasama lang mo may siguro ko mahuling arawangan, agawin ako tayo. Nagmaguskon ko, iti parabor ngayon niya po Diyos kanya. Kung agsubi ako lang nga may tuturo, iti parabor ngayon, ito niya ako kanya. Dahil ti Diyos. Isa siya may Diyos sa Andres, gabuti parabor ng Diyos. magandang umaga po sa ating lahat. Ako naman po si Abby Yung Kamani. Kasama po nila din nagbago lang din po Taglokan. ako. Pero dati na din po ako miyembro, kaya lang nagpahinga ko ng isang taon. Kaya ngayon nagbabalik po ulit. Nagtutuloy na panakadaydayaw na ako. Di tati kapsok mi. Agsaon. Siyakmat ni Hermana Lilibet Barniga at Kalili. Siyakmat ni na isa nga na board member. Kitaan nyo. Parang next year tayo na Okay. na treasurer. Good. Nagtutuloy nga impaay na ako kung sapay ko mata at dangay nga maitutuloy ko mo kadagigit na nga kaya ito na nga survey. Madi ah. Mana yung ganda, so iti incoming treasurer. Pagtuladan garo. Kalimutan yung kanta. Tunada, sudadan yung sursuro. Anursuron? Numaminsan manursuron. Nagkanta kami pakabsat. Tabag DJ ngay ay may nga tagaong. Tawad kang buhaya. Sapsa ulmo kumpalam laeng tibil binin na ibay na
Ti